Produksyon ng mais sa Kalasyaw inaasahang masagana ngayong dry season kasunod ng mga nagdaang bagyo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Positibo ang mga magsasaka ng mais sa Kalasyaw na magiging maganda ang resulta ng anihan ngayong season sa kabila ng banta ng infestation sa ilang taniman. Sa panayam ng IFM Dagupan sa Municipal Agriculture Office, may naitala ang ilang magsasaka sa bayan na pinsala sa kanilang mga taniman. Sa kabila nito, hindi naman ito umano lubos na nakaaapekto sa kabuuang produksyon ng mais sa bayan. Dalawa po ang ma-harvest natin kasi pag dry season, ang planting po sa Kalasyaw is rice and corn. Ngayon, as to report dito sa opisina, may mga konti-konti naman na reported corn damage or infestation ng pest, pero ito po is manageable. Kung sakaling may mga nagre-report, ito naman po ay nilalabasan, binabalidate ng ating mga agricultural technicians. Then, kinukuhanan po nila ng mga interventions. LGU Kalasyaw ay patuloy na recipient po ng ating National Corn Program ng mga intervention like seed subsidy, corn seed subsidy, fertilizer. Dagdag dito, bagaman bahagyang nahuli ang pagtatanim ng mais sa Kalasyaw, inaasahan pa rin ang pagtaas ng produksyon kumpara sa mga napinsala ng mga nagdaang bagyo. Kabilang sa isinagawang interbensyon ng pamamahagi ng corn seeds at abono mula sa national government at sa pagsisimula ng planting calendar noong Nobyembre at Disyembre ng nakaraang taon. Kaugnay nito, sa kabila ng inaasahang hamon sa darating na dry season, naniniwalang mga magsasaka na mapapataas pa ang produksyon ng mais sa bayan. Kasama mumula rito sa IFM News Dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.